intro dahil wala naman talaga akong bidyong pang-intro. Yan, hi guys! Welcome sa ating panibagong YouTube video at ngayon naman ay pag-uusapan natin kung yung aking unang sahod sa YouTube sa loob ng 6 na taon na pagiging YouTuber. 6 na taon guys, hindi biro ang 6 na taon pero yun nga, bilang YouTuber since September 21, 2014, no? Doon pa lang ako unang gumawa ng YouTube account ko, no? Ayan, pag-uusapan natin kung magkano ang aking sinahod. First time ko sumahod, guys, at ngayon pang lockdown, no? Napakaswerte kong nilalang, di ba, guys? Yun nga, guys, no? Paano nangyari na 6 na taon ang aking YouTube channel, pero bakit ngayon lang ako sumahod? Ganito kasi... Yan, ganito kasi yan guys, no? YouTube, tayo ay isang YouTuber na napakasipag. Napakasipag mag-upload. Hindi, biro lang. Kasi guys, hindi tayo consistent, no? Huwag nyo kong gagayahin guys, no? Hindi tayo consistent sa pag-upload ng mga video. Napakadalang kong mag-upload ng mga video kapag meron lang akong na-compose na Kapampangan songs, no? O Tagalog songs. Doon lang ako nag-a-upload, no? Hindi ako yung lagi na tipo ng isang YouTuber na upload, no? Sa loob ng 6 na taon. Napakatamad, di ba? Kasi nga, guys, noong unang gumawa ako ng YouTube account ko noong September 21, 2014, mag-a-6 na taon na ngayon, hindi ko alam na hindi ko kasi iniisip yung kikitain dito sa YouTube. Hindi ko alam na meron palang pagkakataong maging source of income yung ating YouTube channel. Hindi ko alam yun tatanga-tanga kasi ako nun Sana kung alam ko lang, noong ko pa sana minonetize ang aking page. Ay, ang aking, mali. Ang aking YouTube account, di ba? Kung alam ko lang, sana minonetize ko na, guys. Ganito kasi yan, guys, no? Nung nag-monetize ako ng aking YouTube channel, ay way back noong 2018. Noong December ata yun, no? Hindi ako sure, Ewan ko. 2018 to 2019. Doon ako nag-monetize ng aking account at syempre aprobahan pa yan ng ating yung mga kataas-taasan ng YouTube, di ba? Guys, no, lilinawin ko lang, no, bago ako nag-monetize, marami na akong views. Meron na akong mahigit sa 2,000 subscribers, no? Kasi ang kailangan ni YouTube, guys, ang kailangan ni YouTube ay 1,000 subscribers at hindi ako sure mga nandun sa dapat marami ng views yung mga video mo. Sa akin hindi ko alam na kikita pala dito sa YouTube, no? Hindi ko alam yun Ngayon, nung yung video ko, yung mga in-upload ko dating video, meron ng 250,000 na views, meron ng 100,000 views, no? Kung alam ko lang, dati pa sana may pera na ako. Bad trip. Yun nga guys, no? Hindi ko kasi alam. Kung alam ko lang yun, dati ko pa ginawa to. At saka ang mali ko guys, hindi ako consistent sa pag-upload ng mga videos. Sana dati pa lagi ako ng upload ng mga vlogs, di ba? Kaya hindi ganun kalaki ang aking kikitain talaga kasi tamad-tamad no? At yun nga guys, after niyang ma-monetize ng aking YouTube channel, after 1 year, doon ko pa lang nakumpleto guys ang $100. $100 po ang minimum ng AdSense, no? Para mailabas mo siya sa Western Union. Doon mo siya kukunin ang pera. Kailangan ay nasa $100 ang iyong kinita. Para yun yung pinaka minimum requirements na $100 at pwede mo na siyang withdraw sa Western Union. Ganun yun.
At ayun guys, no, hindi ganun kadali talaga si YouTube. Kailangan mo ng mahabang pasyensya, no? Kailangan mo ng mahabang pasyensya at tiis-tiis lang. No, wag mong isipin yung kikitain. Isipin mo, nag-i-enjoy ka sa pagbablog, sa pagkukwento, sa pagkanta, kung ganun yung talent mo. Lagi mong isipin, no? Hindi yun ang source of income mo. Isipin mo, nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo. Darating ang araw na bigla-bigla na lang, no? May pera ka na pala. So yan guys, nakapag-withdraw ako nakuha ko yung pera ko dito sa YouTube, sa Western Union. Nung May pa guys. Dahil sa sobrang sipag kong mag-upload sa YouTube, ngayon ko palang nagawan ng vlog. Diba? Diba? Na-consistent. Diba? Ay, wag niyo akong gagayahin guys para pag ginaya niyo ako, wala kayong future sa YouTube, no? Kasi tamad ako mag-upload. Pero ngayon, sisipagin ko na dahil kumita na ako eh. Isa pa guys, no? Alam nyo yung content ko, di ba? Mga Kapampangan version, mga Tagalog version ng mga kanta. Yung English, ginagawan ko ng Kapampangan. Yung Tagalog, ginagawan ko ng, hindi pala Tagalog. Yung English, ginagawan ko ng Tagalog, no? Kaya nga ang nangyayari, guys, hindi lahat ng mga video mo sa YouTube kumikita. May mga tinatawag dyan na copyright. Diba? Kapag yung video, yung sounds na ginamit mo, yung video na ginamit mo ay may nagmamay-ari, tapos gagamitin mo sa video mo dito sa YouTube, ay syempre, definitely English. Yan, syempre naman, no? Copyright ang tawag doon. Kaya ang nangyayari nga guys doon sa mga video ko, yung mga kulay green na yan, kumikita yan, no? Yung mga may sign na kulay green. At yung namang may yellow at yung mga parang walang marka, yun yung mga hindi kumikita na video. Dahil sa tinatawag nilang copyright, di ba? I'm right? I am right. Kaya bago ko sabihin kung magkano ang aking unang sahod dito sa YouTube, yung mga gustong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo para sa aking susunod na video, isa-shoutout ko kayo guys. No, promise yan. Ngayon nga guys, magpapasalamat pala ako sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na dito sa aking YouTube channel guys, no? Maraming salamat. At ngayon po, meron na po tayo, road to 5,000 subscribers na tayo! Yay! Malapit na po tayong magka 5,000 subscribers. Nasa 4,000 something na tayo. 4,999. Yan, isa na lang. Yan guys. At ayun na nga, no? Ang aking sinahod, ang aking first sahod sa aking YouTube channel na may 5,000 subscribers ay tumataginting na 5,100 pesos! Napakalaking tulong! Palakpakan! Yan napakalaking tulong guys, lalo na ngayong pandemic. Nagamit ko yan. Tututusin yan, nagamit ko yan pambili ng pasit kanton. Dilata! At pangtulong na rin doon sa kapatid kong sa kapatid ko na nanganak yung asawa niya. Nakatulong din ako. Thank you so much YouTube. Maraming salamat. At kahit papaano ay meron pala akong madudukot kapag may isinukso, di ba? At ayun nga, guys, ang bunga ng pagtsatsaga ko sa YouTube, no? Naka 5,000 ako. At hindi lang yon, tuloy-tuloy pa rin pong yung mga dati kong video na ina-upload. Tuloy-tuloy pa rin kumikita yan habang may nanunood. Kahit madalang na madalang. No? Kahit madalang lang mapasyalan. Importante, na-views pa rin. May mga advertisement pa rin. Tuloy-tuloy pa rin ang kita. Kaya nga, i-rate ko yung monthly ko sa YouTube, guys, no? Ngayong hindi ako ganun ka-active sa YouTube. Pero i-rate ko siya ng nasa every month po ay umaabot ng $5, no? Pwede na, no? $5 to $6, pwede na. Or to $10 a month. Napakalaking bagay na yan. 500 pesos a month, 400 pesos a month.
kahit ano pa yung amount na yan, ang importante, nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, di ba guys? Kaya na nga at naikwento ko sa inyo kung anong nangyari sa aking YouTube. Magulo lang ako magkwento pero masaya akong kausap. Guys, no, maraming salamat sa mga nanood. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pindutin mo na yan, pati yung bell button para dumami na yung subscribers ko at mumabot na ng 5,000. Ano pang ginagawa mo? Panuorin mo na rin yung mga ibang in-upload ko, no? Guys, para naman po, wag niyong i-skip yung advertisement para naman kumita pa tayo lalo, no? Sa ngayon, guys, meron tayong $14 sa account natin, di ba? At meron na naman hindi pa nabayaran. Kasi every month po ang pagbabayad ng YouTube sa AdSense para maipon yung $100 at lumabas sa Western Union. Napakarami kong dapat ipaliwanag pero hindi ko rin maintindihan. Diba? Ayun na nga guys, salamat at asahan nyo pa ang ibang mga ganitong vlog na nakapupulutan nyo ng aral. Talaga namang may napulot ba kayo? Okay, maraming salamat at yun na nga guys, no? Babush!